Ambon-ambon. Chamungmong, ambon-ambon. Aba! Meron kang tangina mo, tiktikan silang gago. Gagaling ng mga driver, no? Kahit ano, gabo. Buhaya! Saging, mansanas, okay, may backup kang tinapay. Diba? Son of a bitch! Punyeta, hindi ako nakadala ng baso. Punyeta! Gagi! Bakit hindi pumunta rito? So, ayan naman, preno nga, meron eh. Kay Sara Inday tayo, tatanga-tanga, pero mahulungin, hindi magnanakaw. Dalawang hapak. Tapos, dalawang half pack. Tangina, sila ito.
Meron akong kwento! Sa tansulat, mga kabrigada, kung ikaw ay nasa baba, Nananuya ko lang. kung nasa taas, kung may mga kumpas-kumpas na mga kung anong direksyon ng kumpas, mas malalaman, mas masasabi mo. Yan ang magiging, at saka ayun na yun, kapag ka magiging stateless, mga kabrigada, ibig sabihin umaamin. Na sila ho ay may alam at may kaugnay. Umaamin na sila po'y mandarambong. I think Wednesday is the best. Bukas, Santa Rosa. BM, low molding, marami sa rin. You need an expert. I always thought that life beside was someone who's not free. Change it all Hey, said it always never let you go. Never take No, senyor. Galing! Dito na ako, patino. Mimiya! Tangina, ito na pala eh. Five minutes. Ay. Wala kayo. No, I'd suggest not. Sure. Tomodachi. Exercise, key standout ES4, batteries, vitamins, minerals, and
Delightful Philippines. Handog ng Brigada Group at Music Traveler. Feel the pride, the warmth, the love. This is Delightful Philippines. Fall in love with the Philippines again. Stay ka. Go! Yung dealer ayaw pa, illegal yun eh. www.delightful.ph for more details. Brigada, in the heart of changing lives. Sabihin nila may manager, no? Makabagong tunay na radyo, angat sa musika at balita. Ikaw ng director, pwede. Brigada, News FM. MOP, reported kay Mervin. Okay? Mervin is director. Ating one time, the New Philippine Time, alas 6:47 ng umaga. Kargado na ang umaga nyo kapag nakatutok sa